Hello po, ito po muli si Ate Sen mula sa Easy Excel with Sen. In this video po, pag-uusapan natin si Sum If versus Sum Ifs. Ano nga ba pinagkaiba nilang dalawa? Pero bago po tayo mag-proceed, nakikiusap po ako, panoorin nyo muna yung video natin regarding Count If and Count Ifs. Kasi yun po yung pinaka-foundation nito. Kung master nyo na po yung topic na yon, then mas madaling-madali na po sa inyo ang Sum If and Sum Ifs. So, ano nga ba yung mga arguments o mga kailangan natin sa formula natin? Kailangan natin ng sum range, and criteria. To show you more, let's proceed to my spreadsheet. So, sum if formula, it adds the specified data with a single condition. So, ina-add niya yung specified range ng data, o yung value ng data with a particular condition. So, iso lang yung condition niya. Hindi ito yung regular na ina-add natin, na gagamitin natin itong sum, auto-sum function na to. So, iba itong auto-sum na to, iba yung sum if. Ang sum if is, meron siyang condition. Kaya nga sabi, if, di ba? So, pag if, merong condition. So, sum if, isa lang ang condition. Sum ifs, marami na ang condition. Kasi nga may S. Sa language natin, di ba, meron tayong singular and plural. So, pag may S, plural, ibig sabihin, ang condition ay more than one. So, two or more condition, sum ifs formula ang gagamitin. So, sabi ko kanina, ano ba yung gagamitin natin? Ano yung mga kailangan natin sa formula natin? Kailangan natin ng sum range, and criteria. Okay? Now, gamitin na natin ang formula to using my data. Okay, so this is my data. I have here the collections, okay, of different sales associate from different location with different mode of collection. So, unahin natin si sum if. Sabi natin, pag sum if, isa lang yung condition. So, ang condition natin dito ngayon ay yung mode of collection. Either cash, card, or check. Okay, so start with equal sign and then type sum if. Okay. And then range, asan ba yung condition ng range natin? So, our criteria range is in column C. Okay, and then comma, ang criteria natin ay si cash, o yun nasa line 2. Okay, so mamaya yung card and check naman. So, cash muna, comma, okay, and sum range. Asan yung range na ito-total natin? Okay, nasa column B. Okay, and then close it with the bracket or parenthesis. Okay, 13,000. Before natin i-copy itong formula na to sa card and sa check, i-freeze muna natin yung mga cells natin or i-fix. Okay, yung pag sinabing i-freeze, hindi siya mag-move. Na pag kinopy ko siya dito sa kabila, yung D, yung C, kita nyo dito, yung C na to, pag nung kinopy ko siya sa kabila, naging D na siya. Ibig sabihin, yung formula, hindi mo siya nakopya ng maayos. Okay, so, i-as is natin yung, i-freeze natin yung mga ranges, yung column C, lalagyan natin ng $sign. So, i-click natin si function F4. Si F2 naman is itong F, column F, line 2. Kailangan natin i-freeze yung line 2. Okay? Hindi natin i-freeze yung F kasi kailangan natin siyang mag-move sa G and sa H. Okay? And then B is F4, function F4. Ngayon, pwede na natin i-copy sa the rest of the columns. Okay. So, ang total nito, makikita nyo, pag total natin siya, 23,000. And pag chinek natin yung ating database, 23,000 din. It means, nakuha natin yung result na gusto natin. Now, we will proceed with more than one condition. So, we will use two conditions now. That's why, gagamitin natin si sum ifs. Okay? So, start with an equal sign again. Then, sum ifs. Open parenthesis. Ngayon, mauuna si sum range. Kung sa sum if nauna ang criteria range, sa sum ifs mauuna ang sum range. Asan ba yung column na tinutotal natin? So, nasa column B, then comma. First criteria natin is yung mode of collection, which is nasa column C. Okay? So, yun yung criteria range natin. Then comma, ano criteria natin sa mode of collection, which is yung cash. Okay? Then comma. Another criteria natin is, criteria range is si sales associate. So, i-highlight lang natin si column D, comma, and then si criteria is si J3. Then, close it with the parenthesis. Okay? Enter. Same way, bago natin i-copy yung formula sa rest of the cells,
dapat i-fix natin yung ating mga ranges. So, si B, okay, function F4 again. Si C, function F4. Si function F4. Si K2 is ito. So, kailangan natin mag-move sa L. So, ang i-freeze lang natin na si line 2. So, lagyan natin ng $sign. Si D is function F4. Si J3 ito, J. So, kailangan natin mag-move pababa. Kailangan lang natin i-freeze ay si J, column J. Okay, lagyan natin ng $sign. Then enter. Then, let's copy to the rest of the cells. Okay. So, if makikita nyo, the total result is, again, 23,000, which is the same dun sa database natin. So, now, napakita ko sa inyo 1 condition, 2 conditions. Now, papakita ko sa inyo, what if 3 conditions? Okay? So, gagamitin naman natin sa kabilang worksheet. Ito. Sa ating SumIfs worksheet. O, lagyan ko ng more than 2 para hindi kayo malito. Okay? More than 2 conditions. This time naman, 3 conditions tayo. So, meron tayong mode of collection, meron tayong sales associate, and meron tayong country. Okay? So, let's start with an equal sign again. SumIfs. Okay? Open parenthesis. First is yung asan yung tinutotal natin, which is nasa column D. Okay? And then, criteria range natin is mode of collection. Okay? And then, ang criteria natin ay, okay, si cash, comma, second criteria natin ay si sales associate. So, balik tayo sa data natin, sales associate. Okay, then comma, then sales associate. Okay, then comma, country naman tayo. Asan si country? Nasa column A. Okay, then comma, then country, nasa A3. Okay, and then close it with a parenthesis again. Now, i-fix lang natin yung ating mga ranges. So, gamitin na naman natin si F2, F4, si F4, C2, kailangan natin i-fix si number 2. Okay, and then D, F4, si B3, asan si B3? Dapat i-fix natin si B. Okay, and then A, function F4, si A3, itong si A3, dapat bumababa siya. So, ang fix lang natin ay si A. Ayan. And then, enter. Now, let's copy to the rest of the line items. Okay. Ayan. So, ito na yung total niya. Okay. Cash, card, and check. Pag tinotal natin siya, ayan, 23,000 na naman yung lalabas. Kaya, yung result is tama. Okay. So, again, pag SumIf, nauuna yung criteria range. Pag SumIf, mauna yung sum range. Pero, para hindi kayo maguluhan, whether SumIf, whether isang condition or more than one condition ang gagamitin nyo, gamitin nyo na lang si SumIf para hindi na lang kayo nalilito. Okay? So, anyway, gagana naman yung formula kahit isang condition lang at SumIf yung SumIfs ang ginamit nyo. Okay? And then, by the way, yung paglagay ng mga condition, walang problema kahit hindi sunod-sunod yung gagawin yung condition based dito sa pagkakasunod-sunod ko. Okay? Pwede nyo i-disarrange yung condition. Ang importante is partner yung criteria range at saka yung criteria. Dapat magkatabi yun. Okay? So, itry nyo sa inyong mga files para mas mapadali yung paggawa nyo ng mga reports. Hindi nyo na kailangan gumawa pa ng mga iba't ibang data analysis report para maka-come up kayo ng simple report like this. So, very useful siya pag meron tayong mga malalaking report or database na gagawa natin ng ating mga report. Okay? So, again, salamat and hopefully meron kayong natutunan sa ating video na SumIf and Sumifs. Please don't forget to click the thumbs up kung meron kayong natutunan sa video na to and please share it to your friends para mas marami pa tayong matulungan sa paggawa ng kanilang mga reports. And also, huwag nyo rin kakalimutan ang ating notification bell para you will be updated once a new video will be uploaded. Okay? And most importantly, don't forget to subscribe to my channel, Easy Excel with Sen. Again, salamat. God bless everyone. Keep safe.